Brad. Bike ka na. Morning mga kabibis. Andito ako sa barangay Malupa. Ayan, oh. Yan, kina Sir Rob. Mag-ride kami papuntang Victoria, kina Sir Joriel. So kasama ko sila. Yan, si Sir AJ, Sir Rob, Sir Manny, tsaka si Marshall. Okay, so yan, sabay kayo sa ride namin. Hello! So nandito na kami sa yan, yung makikita niyo yung arko. So nandito ako sa boundary ng La Paz, Concepcion. Yan. So nakakailang kilometers na tayo? Ano pre? 8.13. Bakit 1 point? Kasi maliit yung padjak mo? Hindi, 8.13. 8.13 Concepcion to dito. 24 minutes. Mula Malupa lang yun, ha? Mula Malupa. Sorry. Wala concept. Stop over muna kami. 11.25. Yossi, break muna tayo, pre. Pass. Pass.
Kala ko Yosef Yung break pala, tayo. yung pala, Ayan, nagpas. kala ko may Yosef break kami. So ayan. Muna kami sa over muna. Ano, diretso na? So pagkatapos ng lapas, Victoria na tayo niyan. Saan tayo lalabas nun? Hindi! Pagpa-uwi, babalik tayo dito. Ah, babalik tayo. Ah, pagpapaganon tayo, no? Di ba na yung magtatrailak? Doon. May inan. Malapit. Brad. Bike ka na. Malapit yung daan to. Sorry. Tarlac. Pauwi. Oh. May ilang poste pa, Jok? 35. 35 na Ako poste. na yun eh. 35. Yung kasi nakano na tayo, naka 5 pa. 35 na poste. Bilangin mo. Mula Tarento hanggang Lapas. 118. 118 yun? Di mo binilang? It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Galing ka na ba dito? 118 na poste. 118 yun. Nakakailan na tayo? Ha? Nakakailan na tayo? Oh, i-plus mo. 35 plus 18. 118. Ganun. Tapos nagdag mo yung nandiyan. Malapit na! Uy, yung totoo. Ha? Yung totoo, malapit na. Malapit na. 35 na nga lang. Yung 118 na kaya mo. Sabihin mo kay Juriel, dalhin na lang yung pagkain dito. Tayo na lang natin. Malayo pa pre. Layo pa? Mga ano pa? 5. 5 ano? 5 kilometers. Malapit na. 5 kilometers. Nakailang ng kilometers na. Mula dito, parang nagano ka, mula dito hanggang Kapas. Oh, nakailan ka na. 21.56. Wow, malakasan yan. Malakasan. Pang malakasan. Papunta pa lang yan. Oh, papunta. Oh, doblein mo yan pag papauwi tayo. Hindi, pauwi, magkokotse na ako. Kaya pa yan. Katapat lang niya, sisig. Oo. Meron dala siyang sisig. Si Lola. Sa sisig ni Lola. O tara na. Para maaga. Huwag Oh. yung makabilis ha. Tara. Oh, sige, tara. Mas maganda nasa likod niya eh. Ha? Mas maganda nasa likod niya. Chill ka lang. Hindi na ako sa likod. Mauna ka, ikaw may alam ng daan. Ayan o, alam niyan o. Alam ni Robby. Oo, Oh, sige. nakakarating ng pura yan. Anong pora? Pura mali. Ayan, injured. Na-injured mga sir. To the rescue. Ano yan, Jok? Pain reliever? Pain reliever?
Omega. Patanggal ng ano, paint. Ano yan? Anong tatak? Creation. Creations. Sponsor natin yan. Oh, thank you sa Creations. Pwede to sa ano, sa Pulikat. Kasi after nito, you will ano, Create. sleep. Ano kami kayo? Sleep. After a day. After the pain, you will sleep. Ah, Victoria na yun. Nakita ko yung sideboard na yun. Ayan pala ang Victoria. Akala ko nga pa tayo nasa Victoria. Lapas pa lang yun. Lapas pa lang yun. Wow. Yan, Victoria na yan. Lapas ng... Lapas. Oh, Victoria na. ito, lapas ng Victoria. Yun, loob. Victoria yun, kasi pala sa lapas pa tayo ng Victoria. Yun, Lapas ng Victoria yon, loob ng Victoria. Victoria, Victoria. Alright, Victoria na kami. Victoria na po kami. Tama.